What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no, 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 no. Di na ba? Sige, Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Good evening to all one mga kabinka. Yeah. Okay, so welcome po sa atong edition na Funnies video. Top 3 po. Karon kay wala na tayo lain na makita ng mga funnies video. Tugos na ni mga kabinka. Okay, so funnies number 1. So kaning funnies number 1, bago din ng mga kabinka, magpaila-ila rin ko. My name is DJ March. Parehas kung bago lang ka sa akong YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel on YouTube. So kung namoy mga pag-ratings niya, pa-wash o unsa pa na diya, comment lang diri mga kabinka para mag-ratings mo para sa sunod ako mga post i-push na to ba mga subscribe lang po mga kabinka. Ana man na. Okay, so let's begin. Funnies number 1. Numero 1. Akong funnies number 1 atong ipakita sa akong funnies video mga kabinka. Tarawan niyo isa ka lalaki kani si Angkol, no? Giingnan sa siyang anak nga mawala akong giunsan niya pagnabay ang TV. Ang buta ni mura siya o kanang ako maingon ani mura siya o kanang Serena. Tay! Sama na, tay! Wana probinsyano, wana channel 3. Manghimo bago ni, di na, kaskas na ta sa Korintian ni. Sinausahan man na mo, tay! Way maayo. Di Asa mo na ni mo, tay? Di, wana channel 3 na, wana Hala! Kaya tay, mabalik man na probinsyano! Ano sa mo balik? Sunod si Mana! Ay, buwang! Agoy! Balik di, ay, ata. What? Number 2 mga kabinka. Funnies number 2. Yes, sa funnies number 2 na to mga kabinka is tanawan ni mga kabinka ang isa ka tawagan ni kaning sa lalaki tanawan ni usad daw ang pagtama o pagdive ani mga kabinka. Ani ang pagtama pagdive mga kabinka. Grabe ang pet mo ang call. So, isa ka bata abinyag usa ka gwapa sa diagip pa na siya. Kung yung wasan ko naon ka galit sa kanang gwapo. Nga, expect ni mo nga abi ni mo gwapa kaya ang imong gikuan ni mo, imagine mo marag si Chris Reyes so sa diyang pag-anak mura dahil si kuan mura dahil si Tekla. My heart went. Sana nag-enjoy mo sa akong funnies video. Okay? So nalay ko pa siya to si BMOC. Bam. So thank you, salamat sa inyong mga kabinka sa pag-support sa akong mga